Cat, cat. Dog yan, anak, dog. Paano sabi ng dog? Ano sabi ng dog? Very good. Ito, ang cat. Ano sabi? Nasaan ang cat? Nasaan ang cat, baby? Ano sabi ng lizard? Ay, naku, ayaw humarap kay mama. Beautiful eyes kay mama. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Ang baho. Anak, cover your nose.